May Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Justin Dizon. Areni na po, reng mga regula balita ngayon pong Huwebes, August 10, 2023. Ombudsman decision, dikil king suspension ng Mayor JP Punsalaning San Simon, pakanumiras king Department of the Interior and Local Government Central Luzon. Albog keng NLEX San Simon area, dati ng problema, may solusyonan, agpangpuyan kang dating City of San Fernando Administrator, Engineer Fer Kailao. Tensyon keng West Philippine Sea, balaos pamurin, galoning China, atin kanong koneksyon keng Enhanced Defense Cooperation Agreement, agpangkang Secretary Gibo Teodoro. At pamag-apply business name keng DTI, ampong consumer complaints, ampong aliwa pa, pwede na pong gawan yan online. Kabalayan kakalat po ngayon keng social media, hindi pong ombudsman decision documents, dikil po keng suspension na kanong Mayor JP Punsalan ning Balening San Simon, Pampanga, ang popuring aliwa pang opisyalis ning lokal kabanibalan. Dapat nagpangpukeng Department of the Interior and Local Government Region 3 papumiraras karela ing kopya nining dokumentos. Ayun po yung report. Mapaling pisaben niya ni ka social media, yung dokumentong iba't kanukeng Office of the Ombudsman, dikil kang suspension ng San Simon Mayor Abundio JP Punsalan, kambering aliwa pang opisyal Kimbalen. Base kang dokumento apirmado ng Ombudsman Samuel Martires anyong June 23, 2023, administratively liable na kanudi Punsalan, ang poring sangguniang bayan members, Romanuel Santos, Mark Pineda Macapagal, Irene Dagdag, Irene David, Randel Bondok, Archibald Basilio, at Alexeyevic Vergara, kang simple neglect of duty and simple misconduct. Pauli itining August 4, 2020 complaint, as sasabing ayong January 14, 2020, inaprobande ing meto nga ordinansa na alikanuli nabas kang gustong proseso. Itiing an ordinance reclassifying parcel of land from agricultural to industrial and commercial purposes, which is covered by Transfer Certificate or TCT, number 611742, situated in Barangay San Miguel, Municipality of San Simon, Province of Pampanga, with total land area of more or less 14,822 square meters. Bang pakibaluan ing development kang pisasabian at i-verify ing dokumento, may utang niya ing CLTV 36 News kang Department of Interior and Local Government o DILG na implementer din ng suspension order luluwal ning Ombudsman. Agpang kang DILG Central Luzon Regional Director Anthony Nuida, alila pa kanumidi ng kopya na niti as of 10 a.m. ning August 10. Sa ngayon, hindi ko masabing totoo or verified sa parte namin. Wala pa kami nare-receive. Ganito po kasi ang procedure niyan. Pero nakita ko lumabas na sa media, so usually kasi yung parties, no? Like sina mayor, kung talagang merong ganyan, nabigyan na yan ng kopya siguro. Ng ombudsman, yung lawyers nila, for example, yung complainant din. Mas nauuna sila nagkakakuha. Nga na pang Nuida atin pamong dala ng proseso iti, bayo may babaeng atas kang Punsalan at deng abe ng opisyales. So ang procedure po namin sa DILG, pag na-receive po yan ng national office namin through our legal service, gagawan po nila yan ng direct order po sa akin or sa aming regional offices para i-implement po. That's the only time that we can implement it.
Malyari naman kanuna atin lang aliwang source ding aliwang megpalol kaniti aminunang menikwa. Samantala, August 9 na niya nga kasabi na ni CLTV 36 News Ipunsalan at agpang kayo alaya pa murin kopya ng desisyon kaya eya pa mo makapamia komento. Ako ingke kayong talasuyo, Liana Cadilaw, ating pusong makabalin. Kabalen, balaos pamurin kanuing tensyon kini pong West Philippine Sea nung ka rin magpatrol reta pong Chinese Coast Guard. Iti ang pagpukang Secretary Gilbert Chodoro ning Department of National Defense. Ang pagpapuking opisyal, hindi pong galoning China ngayon at inyang koneksyon o kebaluan kini pong development ning Enhanced Defense Cooperation Agreement kinpumpilatan ning Estados Unidos ang popo ning Pilipinas. Ayon po yung report. Alam nyo po, may mga propaganda po na kinakalat. Hindi po natin alam kung saan nanggagaling. Baka po sa China, baka po sa iba. Pero ang layunin nito ay maglagay ng chismis sa bawat sektor ng society na pagwatak-watakin tayo. Iniing meging amano ng Secretary Gilbert Kibo Chodoro ning Department of National Defense king kayan pamamunta king meto nga event king Camp O'Donnell Kapastarlak Huwebes August 10. Katukinay ni ning milyaring pamagbombarang water cannon ning China king Philippine vessel manatad mo siya ng supply king DSP Sierra Madre ang makastasyon king West Philippine Sea. Agpangkan Chodoro napangan agyong pakibatan in kutang daring media dekil king issue. Antimo ing pisasabyan nung ilakone ning gobyerno ing barkong makastasyon ka rin amana lakad lang istruktura kay West Philippine Sea. Natural, may mga susunod na recommendation na nakakmang pero hindi ko sasabihin sa inyo kung ano ito. I mean, sinasabi nga nila anong ginagawa or what not. May gagawin, pero what and where, you understand. Why will we telegraph our punches? Sir, yung sa BRTI yung po, meron mo pa tayong plano i-refurbish po yung... Isa yun sa tactical na mga tinatanong ng mga Chinese at minsan may nagpapatanong at hindi ko sasagutin dahil sinasagot ko yung mga tanong nila. Nga na pang Chodoro, makainsultuya kanu king propaganda ng China nung no ka rin papaltorang papet o asu-asu da katamo mureng Amerika. Pilit tayo, sinasama na lahat daw ng galaw natin ay pilit daw ng Estados Unidos sa atin. Sinasabi ko, insulto ito sa Republika ng Pilipinas. Tayo ay may sariling paninindigan. Kapag ang China, nag-iisip sila na hinahambing tayo sa tuta ng Amerikano, ako naiinsulto. May sarili akong utak. May sariling utak ang Pilipino at lalong lalayo ang Pilipino sa kanila. Balaw siya pamurin kanung malalyari intensyon king area of concern nung no ka rin la magpatrol deng Chinese Coast Guard at king kutang ning CLTV 36 News Team nung makanano repakibalak ring iyayapekto na mga biyayan king West Philippine Sea manasan. Itiing kayang meging pakibat. Isa po yan sa issues na hinaharap po natin. No? Ang isa, ang kabuhayan immediately ng mga mangingisda. Makipag-ugnayan po ang gobyerno sa kanila upang sa ganon sila ay makalayag muli, sustainably, at i-upgrade din ang capabilities nila kasi kung maglalayag sila sa maliliit na bangka, unang-una, pag malakas ang hangin, malakas ang alon, hindi na sila makapaglayag. So, hindi rin tulong sa kanila. So, all of government effort nga ang nararapat sa mga maliliit na mangingisda natin. Bakit ba pananatiliin silang maliliit na mangingisda kung pwede naman palakihin natin ang kapasidad nila? Na naman tataging gibo natin yung koneksyon king meging galoning China king pangatalakad daring Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites keti bansa. At patutuana na mas mitas intensyon niya ni king pipapate na teritoryo. May heightened concern tayo dito sa area. Mas volatile ang area. Kaya nga, pero pagtuunan natin ng pansin ang sarili natin pagtatatag. No? That is the best defense. Sarili natin pagtatatag. Samantala, king video message ng Presidente Marcos Jr. king Presidential Communication Page
pelwal na napun August 9, 2023. Si Baywa nang sinabi na alang negosasyon o agreement para kilking Lacoya ing BSP Sierra Madre keng Ayungin Shoal. I'm not aware of any agreement that the Philippines should remove from its own territory its own ship, the BSP Sierra Madre, from the Ayungin Shoal. And let me go further. If there does exist such an agreement, I rescind that agreement as of now. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Kabalen, kaya rin na po ning makatapilang beses sa pangabalam nini po nga Barangay Sangguniang Kabataan Elections Malaos ne po iti keng October 30, 2023. Kaya naman po ini nga Commission on Elections atin niya pong pagganaka kareng kay katamong kabalen bisa pong tagal posisyon keng barangay ang po keng SK at din pong petsa dapat pong tandanan nung nanula po reni Alben Tayeng Report IT. Ala ng atrasa na taga ng Mibalaos na yung Barangay Sangguniang Kabataan Elections nga 30 ni Oktubre ngening banwa. Iting pasibayong sinabi ng Commission on Election o COMELEC. Pega na kana naman ng COMELEC ding aliwa pang petsa pong aktibidad na dapat tanda ng dikilking alalan. Magi-istrikto ya karoing komisyon kipa magpatupad da reni. Mumuna na yung listahan ng election period mag-umpisang August 28 hanggang ng November 29. Kim panuniti, maging epektibo yan naman ng election ganban. Palaalahanan natin na pagtungtong po ng Agosto 28, midnight ito, no? Magkakaroon na po tayo ng mga gun ban checkpoints na kung saan, kung wala kayong permit na ibinigay po ng Commission on Elections through the CBSFC, ay hindi po kayo authorized na magdala po ng yung mga baril or anumang sangkapan ng baril sa labas ng yung mga business centers, labas ng yung mga pamamahay. August 28 mo naman, nagumpisa yung filing ng Certificate of Candidacy para karimbisan tagal. Mayari itiki September 2. Ito po yung tinatawag natin na filing of Certificate of Candidacy. Ito po ay gagawin sa opisina ng bawat election officer sa lungsod at mga munisipyo natin sa buong kapuluan. At dito sa Central Luzon, there are 130 cities and municipalities. Okay, so visit our election offices from the hours of 8 until 5 in the evening. Bawal naman na yung pamangampanya manibatan September 3 hanggang October 18 at October 29 to 30. Malyari mo kasing gawin iti kilob ng campaign period na magumpisang October 19 to 28. Period. Dito lamang po authorized, ito yung period na kung saan authorized mangampanya ang bawat kandidato. Dito natin pwedeng ihayag sa pamamagitan ng mga tarpulina, sa pamamagitan ng mga pamphlet, leaflets, mga decals, at iba pang kapamaraanan, kagaya ng newspaper, kagaya po ng mass media, ang ating adhikain na tayo ay tatakbo bilang kandidato sa barangay o sa SK. Samantala, lumuwat na yaman kanunganong oras ng election ng October 30 from 7 a.m. to 3 p.m. Para ka rin kandidato, importante yamo rin November 29, uling iting tauning Aldoni pa mag-file Statement of Contributions and Expenditures. Huwag po ninyong ignore ang November 29 na deadline. Pagkatapos ng election, makipag-ugnayan po tayo sa ating mga election officers at i-guide po kayo kung paano i-accomplish ang ating tinatawag na Statement of Contribution and Expenses. Napakahalaga po na kayo po'y mag-file. Baka sa susunod, ma-disqualify po kayo. Agpangpakanduke, maigpit lang magbantay ba nga siguro maging masaleseng BSKE 2023. Makabuklat naman kanong ipasina dari election officers nung atin buring ikutang, di kang daratang eleksyon. Yakoy kaya kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen. Kabalen, ako po mama ko. Dakal pa po balita king pamagbalik ning Balen at Balita.
Kabalen, kabang maka-commercial break tamo po keng television, basan ko po, reng mapilang announcement na dapat yung pong abalo, ini pong aldong iti. Umpisa tayo po kita pong foreign exchange rate. Ayan po, kabalen. Sige, balik tayo. Itang foreign exchange rate na mo. Opo, balikan tayo po, kabalen. Itang foreign exchange rate. Ayan, 56.22. 56 pesos and 22 centavos. May atong pong dolyar. US dollars po yan. Aren pa po rin aliwang data. O reta pong aliwang palitan ning forex. Ngayon pong aldong iti August 10. Kaya naman pong power interruption. Kaya pong mapilang lugar. Kaya po Pampanga. Hindi po kabalen, ngayon pong Biyernes o bukas, August 11, manibat po alas 9 ni nga, bakanggan ang alas 5 ng gatpanapon, ala pong kuryente, ngayon pong Barangay San Patricio, balay na po ng Mexico, Pampanga. Hindi po bang uling bimiyadalan, kaya pong pole ang pong line maintenance sa gawa na po ng Pelcoan. Alam mo naman pong kuryente, manibat naman alas 8:30 ng abak hanggang alas 4 ng gatmanapon. Bukas po, Biyernes, August 11, kaya pong pilang barangay ng San Simon, Pampanga. Banggitan ko po rin ang affected barangays, hindi pong barangay Santa Monica, Tagolod, La Trevi, ang po yung North Grove. Uli na po itang rehabilitation na itang 3-phase primary line. No ka rin pa yung alang kuryente bukas, 8:30 hanggang 9:30 a.m. Ang po pong 3 to 4 p.m. Ini medyo bakuyad yamo at adwayang oras pero putot po. Parts of Apalit, Pampanga, karen pong Kabalenta Apalit, kumusta ko po? Yan pong Sampaloc, Barrio, Purok 1, 2, 3, Aroma, ADD, ang po kayong PPMC. Ayan, ala pong kuryente bukas alas 8:30 hanggang alas 9:30. Ampong alas 3 ninggat panapon hanggang alas 4 ninggat panapon. Kaya po yan, uli ning rehabilitation na naman dito pong 3-phase primary line. Makanyan mo naman po, same reason parts of San Simon, Pampanga, kita pong NLEX Tollways, Regasco, 7-Eleven, CDCP. Ang po kayong BJ Land Incorporated, 8:30 a.m. naman hanggang alas 4 ninggat panapon in brownout. Bukas po yan, August 11, 2023. Hindi po kabalen, pati King Quezon Road. Except po kahit ang Global 1, ang pong Global 2, na yung Chinoy, ang pong San Pablo Wakas, ken po ating kuryente. Pero yung kabilugan na po ng Quezon Road, brownout mo naman bukas, 8:30 to 9:30 a.m. Ang po pong 3 to 4 p.m. Uli na rin, nitang rehab, dahil pong 3-phase primary line. Yan. Pagsadyan niya po kabalen, Makanyan muna po kayong Tulaok, ang po kayong Terracotta, 8:30 a.m. hanggang 9:30 a.m. Ang po pong 3 to 4 p.m. Bukas, Aldo na po, ning Biyernes. O pati pala kayo Highview Hills, detang kaklase ko kanita ng Magalar ko High School. Kumusta kayo? Taga-Palit, Highview Hills, Subdivision, Sampaloc, Tagulod, ang pong Larlin Village. Yan, 8:30 a.m., 9:30 a.m. Ang po itang 3 to 4 p.m. Brownout mo naman. Kaya ba't kaya pong Pelco 2 naman, ay ni, ren pong taga-barangay, Dila-Dila, Zones 1 to 5. Yan po rin ang mapilang portion na ning Zone 6 and 7. Alas 8 po, ning abak ang ganang alas 5 ning gatmanapon, keng Sabado yan kabalen. August 12, wala pong kuryente, uli na itang uprating, nanita pong 3-phase primary line. Makanyan mo naman po yung sitwasyon keng Sabado, keng Barangay Bekuran. Kaya pong Bekuran High School Highway, alas 8 ning abak ang ganang alas 5 ning gatmanapon ning brownout. Yan. Magsadya na ko pong kay detang yelo. Banga ako malisangan, minum kong marimlandan, Yan. Ang pong banggitan kaya naman po ini, pinost na po ni Fresco, Pampanga, August 15 naman po ini kabalen, alas 6 ning abak hanggang alas 5 ning gatmanapon.
gana pong sakop ning presko. Ha? Uli na pong mika-maintenance na po kaya na po pong correction na rin ang hotspot. So ini pong presko kaya rakalan po kayo ni Rene pong king Mexico, Pampanga. Yan. Magbalik ya po ing balen at balita ini po kabalen kareng tutukita na mga report ne. Meto po kareng peka batson ning CLTV 36 News ini pong milyaring Carmageddon. Oreta pong makabang pila dareng sakay na miras pong 10 kilometro kini pong North Luzon Expressway. At atin pa pong experiences kini kaya kayo pong talasuyo. Magbiyay tamo manibat kini pong San Fernando, Pampanga hanggang San Simon exit. Miras po nga 4 oras ing biyahin ing sangkan o mika danom po minalbog at makalbog kaya tapong lalam ning Tulaok Bridge kaya pong San Simon portion kaya naman po deni pong magbiyahe may bug milabas at itamo pong metong lane o itang center lane ing karela pong gagamitan. At ulinapin po ning may sabing problema, dakala po rin may suggestion nung makanano kano solusyonan ini. Uling may lambat ya pong alos o baygit paruminggo. Ini pong albog ne at ina pong may mag-water pump at ina pong may mag-drain ang pong sinandbag da niya naman. Dapat talagang mika maragulya pong epekto. Kareng motorista ang popong commuter uling miras lang siyam-siyam harapin king dalan. Yan pong pa magbisita ng President Marcos Jr. Anya pong August 7, aldo na po ning Lunes, kaya tiking Pampanga, bang mika situational briefing. Meron po kaling happy sabihan na naman, ita pong gawan dang pamagtasking dalan. Dapat kailangan niya kanong dinan konsiderasyon, hindi pong vertical clearance ning tete. Ini pong Tulaok Bridge at pauli na po niyan, sinabi na po ning Presidente keng DPWH na dapat gawan niyang paralan at keng lakwas sa malagwang panahon. Itas dane po ining Tulaok Bridge, bang kanita naman makapanambakla o makapagtasla pong dalan kaya pong North Luzon Expressway, Tulaok portion, bang iwasan ini pong makanining milyari tapong albog. At agpang po keng DPWH at naman po kanulambat ing kanilang gawang pamagtas kaya pong Tulaok Bridge. Pakiramdaman tayo po ing amano ng Secretary Bonuan ng DPWH dikil po kining pisasabihan. Well, siguro pag pondo kami kaagad, I think in about some months time, pwede namin matapos yan kasi it's not going to be a very technical naman yan. Activity na gagawin namin because it's just a matter of jacking it up actually. Kaya ngaliwa naman pong balita, ini po kabalen, dapat kanong mika masaleseng sistema, pangaras po karetang ausandang dredging o pamangulkul po kareng ilog, bang iwasan po yung pangasira, dareni pong flood control projects, kaya po king Pampanga. Ini po yung peliwanag na ng Department of Public Works and Highways, king meton pong exclusive interview, kaya be po yung katamong talasuyong Paulo G. Santos, makananupin, malalyari ta, pakibalwanta po king Report IT.
Everything medyo anya magsalita ay presidente tang balo kay tang point na. Balo ko itang suggestion da ampo itang malalyaring effect kening babo. Epekto na kanuning riverbed degradation ing dredging keng pamaglualas daring ilog nung no karin dadagos ing danum ibat keng upstream portion ning Pampanga. Dapot nung ala kanung koordinasyon deng lokal a kapanibalan keng alangpat ng pamagkwari keng downstream river system. Mibabala kanu reng riverbed da reng upstream river antimo ing malilyari king abakan. Kung natin pagka continuous yung dredging work sa baba at mga excavation. So ito yung example ng isang dam natin ng NIA sa may Abakan River. So kung mapapansin nyo, bumaba na siya ng mga nasa 3 meters because nung degradation ng riverbed. Alaya pa nga nung halos pabanwaing Suklaban Dam at uli na ning sobrang pamangulkul king downstream portion, dituturan la reng pundasyon da reng anti-flood infrastructure king upstream river system. Iti pauli ning law of gravity, asika na ning agus pababa na yang manyira ka reng infrastruktura. Ito yung sinasabi natin na hindi natin kailangan hukayin yun dito sa may downstream. Once na naghukay tayo, galing sa amin sa upstream, yung lahat ng buhangin na nagsisilted dun sa hinukay natin. So, ang tendency, lalabas siya. Example, ito po yung ginawa ng NIA, no, na dam sa may Abakan, which is dati, flat po yan. Hindi nakalabas yung foundation. Ngayon po, through dun sa continuous na excavation dito sa downstream, ang nangyayari po, lumalabas na yung foundation niya ng 3 meters, more than 3 meters. So, until such time po, pagka nag-continue pa yung excavation dito sa downstream, magko-collapse na po to. Agpangpakang Ocampo, nakalupa ning dati at dakalpang balas manibat ken pinatubo at daragos ning danum. Malinis niya kasi kanu king sediment ing upstream, kaya lalalam ya ing riverbed niti patse sisi kaning dagos pauli ning pamangulkul king downstream portion. Nung kanumidinan masaleseng engineering intervention iti, dakal kareng flood control project Banda Angeles deng mga sira. Nagko-collapse yan. So, kailangan talaga medyo hindi tayo mag-concentrate dun sa pag-dredging dun sa baba. Kasi wala nang bumabagsak na sediments galing pinatubo. So, wala nang pumapalit dun sa hinuhukay natin. No? So, lahat ng bababang sediments na magsisilted dun sa dredging na ginawa, galing sa amin sa upstream portion. So kami po yung halos magsasuffer dun sa short-term solution natin or sa palliative measure natin na dredging works. Dudugpaya king Third River ing Danum, amanibat king Pasig Potrero ning Porac at kareng waterways ning Mabalacat at king Angeles. Nga na pang Ocampo maragulmurin ing volume ning Danum adurog pa king Pampanga River ay bat naman king Nueva Ecija, Tarlac at upstream ning Bulacan. Ang Third River po talagang ginawa yan para ma-accommodate lahat ng floodwater natin, especially dito sa bandang Angeles. Ito po yung pinaka-upstream nila. And then, ang ina-accommodate din ng Third River is bandang Porac, Mangkatyan River, Gugu River, so Pasig Potrero. So, yun po yung mga nagde-drain lahat sa may Third River. So yung I understand po yung hindi naman nata ganong kalaki ang baha dito sa may portion ng Third River. Unlike dito sa may Pampanga Delta, which is ang accommodation niya is yung mga dito sa may Bulacan, sa may Masantol, Macabebe, Candaba. So yun po yung malaking naging epekto dito sa Typhoon Egay natin. Yun sa may Pampanga Delta. At tatanda ng kimpa magbisita ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. keti Pampanga niyang August 7, sinabi na niti, abukod king magastos, short-term solution niya mo ing dredging at aliwayay ni dapat ing strategy bang solusyonan ing problema king ngalbog kareng low-lying area ning Pampanga. Katukinan nini, amano na naman DPWH Secretary Manuel Bonoan at tutukan daing pamaninton long-term solution king ngalbog. Yun ang sabi ni Presidente, that will be the longer term program
na dapat pagtuunan ng pansin kasi well, sabi nga ng presidente, I think yung desilting and dredging activity will just be short term, but the longer term program is actually to find a long lasting solution to the problems in Pampanga and Bulacan. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Kabalen, ako po mama ko, dakal pa po balita, king pa magbalik ning balen at balita. Kabalen, pasibayo po kabang maka-commercial break tamo king TV. Dinan ako pong mapilang impormasyon na dapat pong importante nga baluyo naman Lalo na po reta pong ating kamag-anak paka-abroad ken. Yung pong palitan ngeni 56 pesos and 22 centavos. Yan po yung $1 Kareta naman pong aliwa. Ini pong Japanese yen 0.391. Ini pong pound 71 pesos 62 centavos. Hong Kong dollars po 7 pesos 10 ganing metong sentimo. Ini pong Saudi Real yan bakal po maka-Saudi karon kay katamong kabalen 15 pesos and 0.15 centavos. Ini pong karon naman pong aliwan euro 61 pesos 79 centavos. In Korean won 0.042. At ini pong kaya katamong pera naman China ano po 7.8 7 pesos and 8 centavos yan. May comment siya po yung kaya katamong kabalen ay Jason Sunga dapat subukan dangan ing pwedeng solusyon. Siguro di kili ni kita nga report o tungkol ini kita nga report tamo nandin kita nga albog. Istuka ken ko yung Jason ita mo man babanten tala at talagang masanting na asubukan nga ni nga ng solusyon bang aywasan na po ing albog. Kumusta ko po kabalen? Magbalik ya po ing balen at balita king aliwa pa pong balita kaya po king Pampanga at king Central Luzon ini po betong pong drug den king barangay Kaypian
kaya ni pong City of San Jose del Monte, Bulacan, grenade na po. Deng henti ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Anya po Lunes ning Bengi, 7 ng Agosto. Base po kay report, 5 drug suspect noan deng karelang dekap. Kaya rin na pong, kaya rin daw pong kayakitan, 15 gramo ning shabu. Agpang pakareng otoridad, mikialaga kanuiting 102,000 pesos. May dalawang kasong violation of Republic Act 9165 o ito pong ausandang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, deni pong 5 suspect. Kabalen, metong po ka rin pagmaragulta mong traits, ini pong Filipino value, ini pong bayanihan, ausanda. Kaya po kayo ni Labuan, Kapampangan, po mababating itang pamisaupan, lalo na patse po ating kapalyarian o rin pong timo may biktima na po rin miyaliwa pong kalamidad ang po pong aplit na ninga bagat na timo po ining milabasan at metong pong halimbawa kay rin pong mag-aral kay University of the Assumption ang po retang parokyano kay ni pong San Jose Parish. Alben tayo po ini. Tuning mabiyaying masabal at lugod istong mayayarap tamo king pagsubok. Metong iti karing ugali daring Pilipino apag mulalan daring aliwang lahi. Miyerkules August 9, disnan mila ring estudyanteng areni ibat king University of the Assumption at volunteers ibat king San Jose Parish king syudad San Fernando amagdaking saop kareng mialbugan. Mimiyalang almusal at vitamins kareng residente king Sitio Matahimik, Barangay San Nicolas. Balo da kasi kanong dakal kareng kaya katamong kabalen ding miapektuan ning kabiyayan pauli ning aplit ning abagat. Nagpa-breakfast po si Father President Josel Henson. Parte po ito ng misyon ng university na makatulong sa mga kapatid natin na nasa lantaran ng bagyo. And hindi lang during bagyo, lagi po kaming tumutulong dito sa mga tao dito, community people dito sa Sitio Matahimik and other barangay in such a way po matulungan sila in terms not only sa health pero sa mga livelihood. Angin po kanyang mag-fiestaya po yung Assumption, bali mi kalamak ya po yung university. Pori da po reng estudyante na pitipon-tipon dala po reng goods. Makasahop kaya po karing families din po. Metong karing mig-volunteer king aktibidad in criminology student ay Mark Christian Lara. Bilang estudyante ng University of the Assumption, I apply kay po king real world itang tuturo da pong maging biyasa, magana ka pong mayat karing alwang tao. And very happy ko po kasi asusopan ko lang po ding mangailangan pagdating pong bagyo, makanyan. Marugol kanong sauping dinaking blessings para kang Gina Bo at Gemma Montoya. Yung hanap buhay po namin, pangangangkong lang po. Nangangangkong? Opo. So ngayon wala po? Wala po. Maraming salamat po sa mga binigay po sa amin ng Panginoon po kasi malaking tulong po sa amin. Salamat po, salamat. Uling mamayakit kayo pong para sopan. Ningkay po, karalasan lalaki pong iton. Lalo na ako, dakal ko nga po. Ngayon po, mamilabas na kayo po kanini, kaya merata nga binyeda. Dagal po, salamat. Ing pamanyawop na naman kalatiyo karagol, munya pag-asa at tula, lakwas na kareng kapwa tamong magkasakit king bie. Ing pamagmasabaltasa na kareng kapara tamong tao, manatiling mabye, na namang oras at panahon. Ako yung kaya kayong talasuyo ay Jennifer Salenga, ating pusong makabalen. Yan, nakalasalamat po ka rin kaya katamong kakaluguran keng University of the Assumption. Talagang papakit da, ita pong pang biyasa, mayap, ang popong maganaka. Kaya ngaliwa naman pong balita, ini po kabalen, nung bisa ko pong mag-apply, business name, keng DTI o kaya naman ating ko ngasali, na yan kalupa, nitang in-advertise na, pwede ko pong magreklamo. Ayan ako po kailangang munta, keng karelang opisina, uling pwede na pong gawan yan online. At nung makanano, pakibaluan tampo keng Report IT.
Bayong pa magserbisyo, maligwa, masaguli, king DTI Pampanga. Iniing binida na rin pamuntok ng Department of Trade and Industry o DTI Pampanga, king mega na pakapihan kaya bering media webis August 9. Metong kareng bayurang innovation ngeni ing pamanggamit online platform para king complaints mediation. Pauliniti 90 consumer complaints na law ring meresolba as of June 30 ngening banwa. Agpangkang Nathaniel Samson ing Chief ni Consumer Protection Division ng opisina, nasara ing makapamya convenience ka ng consumer complainants ang pong respondent business establishments. Dagdag na pang Samson, kailangan dang abalo rin consumer din karelang karapatan para king karelang proteksyon. Ating pong DTI ay nag-i-issue po siya ng mga measures para matiyak po na mabigyan ng proteksyon ang ating mga mamimili. At kailangan po nating kilalanin ang proteksyon na binibigay sa atin ng DTI. So kailangan po nating i-practice yung ating mga karapatan sapagkat yan po ang ginawang batas para sa atin. Tutukiya naman kanong proseso ng DTI bang aresolba rin problema rin consumers. At nakakasigurado po kayo na ang DTI ay meron po siya mga proseso na ginagawa para mabigyan po ng kaagarang aksyon ang inyong mga problema na dinudulog sa DTI. Pihaharap no kanon ng DTI ng complainants ang pong respondents balang makapisalese. Parte po ng programa ng DTI ay yung tinatawag nilang consumer complaints na kung saan po ay meron tayong proseso doon na umaharap po ang complainant at saka ang respondent para po sila ay makapag-ayos. At kung dumating po sa punto na hindi sila pwedeng mag-ayos, ay meron po kayong DTI na gagawa ng desisyon para sa inyo. At doon po tayo nagkakaroon ng pagkapantay-pantay bilang mamimili at bilang nagtitinda. Manibat naman inyang August 1, 100% online na impa mag-apply king business name. So yung pong ating programa on business name registration is in line with the objective po natin na maging accessible po lahat ng DTI services natin. So at the comforts of your home, pwede na po kayo mag-register ng inyong business. You can just log on to our bnrs.gov.ph. Pero inyang milabas sa Banuapa, minuna na ing pampagaking pamagas ng information drive di Kilkenny, kaya't mas dakal no ring mag-register nga ni online kesa kanitong face-to-face. Bali yung process of registration po ay magla-login lang po sila sa ating website na bnrs.gov.ph, and from that pag-login po nila, mag-guide na po sila ng steps to step na paano po nila ma-register yung business. Ang kailangan lang po dito is meron po silang yung payment po, online payment through GCash and PayMaya. So lahat naman po tayo halos meron na po tayong mga G-wallet. So yun po naman yung critical doon sa payment. So upon payment po, they can readily get the registered business name, and they can also print it na po. Siniguro na rin ng DTI Pampanga na alalang dapat piganakan, di kilking privacy din business owners ang mag-register. Yung po kasing system, yun po pinipilapan ng ating mga registrant. I don't think po na mabibitch yun, no? Kasi they're treated, actually po may confidential na din po yun. So wala naman po tayong na-experience na bitch po yung lahat ng information since po nag-start tayo ng business name registration way back pa. Wala po tayong na-experience na nagkaroon ng bitch po ng information. Samantala, bukod pa kareti, nilaunch din ng Dapat Kapampangan website ang metong one-stop shop resource site para kanang local entrepreneurs. At ang lamo namang Hoy Balo Mo podcast, kuderno newsletter bulan-bulan ang pong aliwapang digital innovation. Ako ingkya kayong talasuyo, Lia na Kanilaw, ating pusong makabalin. Kabalen, dakal pa po balita, king pa magbalik ning balen at balita.
Sibayo po, kabalen, kabang maka-commercial gap tamo, yan. Shoutout talaparing Manalbe, Jason Sunga. Boy, syempre, Koyang Paulo G. Santos. Yan, ng Koyang Paulo. Oh. At deni po, pabalo tamo mo po rin pong power interruption schedule. Ini pong Barangay San Patricio, Mexico, Pampanga. Ken pong Biyernes, bukas, alas 9 ni nga hanggang alas 5 ning gat panapon. Makanyan mo naman po kay Biyernes, 8:30 a.m. hanggang mga alas 4. Kaya naman pong San Simon, Pampanga. Ken Barangay Santa Monica, yan. Kareng kaya katamong kakaluguran ken ang pokang Kaptayag. Yan kumusta ako po kay Santa Monica, San Simon, Pampanga. Palit mo naman, kabalen. 8:30 hanggang 9:30 a.m. hanggang iba't itang alas 3 hanggang alas 4 hanggang ng alas 4. Yan. Nadwaya mo pong oras. Dapat abakya po kay ba't itanggat panapon Sampaloc, Barrio, Aroma, kita pong dating daan ng poketang PPMC. Magbalik ya po ing balen at balita. Ini po kabalen malambat na kanong malalyari ita pong albog. Kaya ni pong San Simon portion ng North Luzon Expressway o ita pong Tulaok. Nyamupin po mas melalaya o higit yang melala ngeni. Kin pong kwento na po yang Engineer Fer Kailao, ing dati pong administrador, ngini pong City of San Fernando, Pampanga. Kanita po kanong ibubuklat ning pisasabyan yan. Kamiting dala, deng NLEX ang po yung DPWH, bang resolban pining problema. Kaya naman po ngini adwananda keng NLEX na midinan mo naman po kanong pansin. Bukod kita pong Tulaok Bridge, deni pong sitwasyon na naman, deng Atlong Tete, keng NLEX, at so naman keng syudad ning San Fernando. Ay di po yung detalye ning balitang yan. Kilog ning halos paruminggo may babatala ring motorista keng sobrang traffic king NLEX, partikular keng San Simon pauli ning albog king dalan. Minabot keng maygit 10 kilometro yung pila dareng saken, kabang 3 hanggang 5 oras ing pamanayang kumusad ing trapiko. Kwento ng Engineer Fer Kailao, dating administrador ng Siyudad San Fernando. Aliya kanuman wala king depensa ning NLEX na migtas ing danum king Pampanga River inya limbog king expressway. Saksiya kanu inyang administrasyon na pang dating Mayor Oscar Rodriguez apisa sa Biana karang meetings ing parikilking albuking San Simon area at mumunikala ng itas siya ing tete at sakaya naman itas ing dalan. Uling malilyari na kanita pa ing mesabing problema. Mupin, mas malalamu kanong sitwasyon amera patniting milabas a Domingo, inya metukal ing problema at meyakwa ing atensyon ing nasyonal a gobyerno. Improve ding NLEX. Uling kanita po, medyo may bug ng, lumapo in danum po ang mga sikaninguran. Sinabi mi na karela pa ito. It's a disaster in waiting. Kasi mig-upgrade kayong dalan, alright? Mig-upgrade kayong dalan. Itang King San Simon, in-upgrade nun pepabure niya yung makakulkul. Ako estimate ko mga less than a meter, 2 to 3 feet, hanapin, o 1 yard. Makakulkul yakit may ito. Disaster yun yung waiting ako. Yapin ng milyari niyang egay ang Pompalcon.
Nung lalawin, istong mi construct kanung dalan lalam ning tete. Kailangan niyang itas ing tete. Ing gagawa na kanuning expressway, kukulkulya at gagawa na lang mas mababading dalan. Ban kanita mika space, pila taning dalan ampong tete o ing ausandang vertical clearance. Metong kareng halimbawa ng engineer kay Lau ing tete king San Jose. Uling mababaying tete, ela midadalan ding truck. Ing gewa na ning NLEX, kilkulan ding libutad adalan para ketila ring truck, king sumangiran ding mga lating sakyan. Inya mo ing resulta ning mumuran, makalbog libutad. Inya ring sakyan, nalapin man makadalan. Uling kanito, deng bun truck bu, kaya ni Paso Deco, elamidalan, dadalan la kening Convergence Road, kaya ning Jasa, o nang mag-cause la ka ng traffic. Karin do padalanan, o nang inuman midalan, uling, matas la, no? Japin, ginawa lang, kilkulan de, lalam mga yan, no? Ginawa lang bala mo. Ano ita? Overflow bridge, I don't know. Naning house na kanito, kaya talalam kanila dadalan. Oo, potang kay keng side, dininan de para karayang small vehicles, tricycle. Pero makalbugla naman dito. Makalbugla naman dito. May atas uling, intete at yune kita. Sumangid na niti kareng mga labasan na balita ng CLTV 36, sinabi na ning NLEX Corporation at DPWH na itas da ning Tulaok Bridge ang pong portion ng expressway alalbog. Agpangkang Engineer Fer, eno man makikisabi, king kasalungsungan na re-resolbahang problema. Inya mo, sana kanukaybat na niti, silipan dala mo naman ding sitwasyon, ding daralan king lalam dareng NLEX Bridges, king partining San Fernando, itiing king San Jose, Pandaras, ampong San Felipe. Na. So, kening in freeboard na, kening kekatamo, ang affected yung Pandaras, San Felipe, ang popa ing San Jose. Nung munta kang ini kayen, magkasay lalugong lumipat expressway. Detang keta sumangid kasi makalbuglo. Den sakyan da mga siralo. Nung ali maglakad na lamo. So ita local issue yo. Nya miraras hanggang even provincial, national issues, no? Re-raise talam naman sana rening local issue tamo na kailangan sa masala in terms of emergency nang kasakit ng mag-rescue, nang kasakit ng mami siyempre napuntalan lo, di na lang relief, mangailangan ka pang mata sa truck, masakit. Noon sanang misanan da niya mo yung issue ngayon, itas do ren tete. Not necessarily gawan dong misanan, maybe medium to long term, 5 years to maybe 10 years. Metong pang pakisabi ng Maipking Department of Transportation, ing mamiyala kanusanang height limit kareng truck, baan kanita alila mga PC deng tete istong daralan la reng sobrang dagul asakyan. Kanita pa sasabyan tana na sana di nandalang maximum height then trucks tamo. Bang kanita, one is elama overweight le, tang karelang load overloaded lo, mga sirala reng dalan tamo. At the same time, itang height do, ng kay tutod lababo. So, aliwa mo rin magkwarin pati rin aliwang mga regular truckers. Ako po yung kong talasuyo, dyan nalumbang parungaw, ating pusong makabalen. Ito mga kabalen, balitang sports na naman. Dakal na po rin excited. Meron pong milyong-milyong basketball fans. So excited ho sila. Dahil 2 linggo na lamang ay eto na, yung pinakaantay ho nating FIBA World Cup 2023. Pero alam niyo ho ba na hindi ito yung first time na mag-host ang Pilipinas nito pong prestihiyosong basketball tournament. Nangyari na ho kasi yan noong 1978. Balikan ho natin kung ano yung mga naging eksena noon. At syempre alamin natin kung saan ba makakabili ng ticket para mapag-cheer naman natin yung Gilas Pilipinas. At syempre, yung makiisa ho tayo sa ating mga kababayan na sumigaw ng puso. Yan, ito po yung report. Kilala ang Pilipinas sa buong mundo bilang isang basketball country. Kahit saan ka lumingon, may court o ring na pwede paglaruan ng kahit sino.
Taon-taon, kabi-kabilang liga ang idinadaos sa kada barangay, bayan o probinsya. Ang pagmamahal ng Pinoy sa basketball hindi na bago. Katunayan, tayong kauna-unahang bansa sa Asia na nag-host ng FIBA Basketball World Cup Championships. Nangyari ito noong taong 1978. Manila, I keep coming back to Manila. Simply ain't no place like Manila. Manila, I'm coming home. 15 taon matapos mapurnada ang hosting rights ng Pinas noong 1963 at matapos mag-withdraw ang Argentina at Spain sa kanilang hosting bids, hindi na nagpapigil ang mga Pinoy para sa 8th edition ng pinaka-prestigyosong basketball tournament sa buong mundo. Isinagawa ang mga laro sa Rizal Memorial Coliseum at Araneta Coliseum mula October 1 hanggang October 14. 14 na koponan na nagtuos. Rekta naman na sa semifinal round ang host country na Pinas at defending champion na Soviet Union. Hinati naman sa 3 grupo ang 12 teams at ang top 2 seeds ang umabante sa next round. Historic season din na 1978 para sa FIBA World Cup dahil kung dati-rate champion na ang makakakuha ng top spot sa final round, dito ay nagkaroon na ng battle for bronze at finals. Matapos ang bakbakan, itinanghal na 3rd place ang Brazil. Naging mainit naman ang laban ng Soviet Union at Yugoslavia sa finals na umabot pa sa overtime. At matapos ang dikit na laro, tinanghal na kampiyon ng Yugoslavia sa score na 82-81. MVP din si Drazen Delipajic ng Yugoslavia na may 22.4 points per game. Kasama ni Delipajic sa all-tournament team mga kasamahan sa koponan na sina Kresimir Kosic at Dragan Kikankovic, Vladimir Kachenko ng Soviet Union at Oscar Schmidt ng Brazil. At matapos ang 4.5 dekada, muling maghaharap ang pinakamagagaling na basketballista sa buong mundo sa ating home court. Get ready to be part of history and cheer for your basketball idols sa FIBA World Cup 2023 for as low as 499 pesos. Mabibili sa ticketnet.com.ph ang mga passes para sa Araneta Coliseum at Philippine Arena Games. Sa smtickets.com naman pwedeng bumili ng ticket para sa mga laro sa Mall of Asia Arena. Unang magsasalpukan ng Angola at Italia at Pilipinas sa Dominican Republic sa doubleheader opening day na sa Philippine Arena this August 25. Maaari ding bumisita sa website at Facebook page ng FIBA World Cup para sa mga detalye at schedule ng mga laro. Sa August 25, ang unang laro ng Gilas Pilipinas sa FIBA Basketball World Cup 2023. You will see not just world-class games but also a once-in-a-lifetime show. We have the chance to break the World Cup attendance record. Join me, Sarah Geronimo, The Don, and Ben and Ben. 8/25/23. Let's make history. Buy your tickets now. Ako si JM De Jesus, CLTV 36 News. Yan, tumutok kayo mo po kining CLTV 36 para po karing latest update. Dikil po kining FIBA World Cup 2023. At syempre, nung excited kayo ken. At bayo po yan, excited lang naman din kaya katamong kabalen naman kaya pong daratang Sabado, August 12. Huling marapat sa puwing kaya katamong benefit concert. Ausan tamong saup-saup talakad kay Batning Albog. May itong pong inisyatibay ning CLTV 36 Lingap Foundation Incorporated. At uling baluta naman po na may itong lapureng delivery rider. Karen pong miapektuan mo naman ng pamanoran ng popo ng Albog. Den pong aliwa, alos sa duwalang Domingo ngayon may kapagobra. Uling nga na po yun ng karelang motor. Itang dalusong king Albog. Kaya naman po bang makasawp tamo karela, pong makapagbalik itang karela pong serbisyo kay katamo. Uling nung katatandaan nyo po kabalen, nanyang pandemic, ilarin po rin kaya katamo may itong kareng frontliners mag-deliver pamangan kaya katamo, lalo na yung ating lockdown. Kaya naman po kukumbiranda kayo. Kaya pong Sabado, mag-umpisa pong alas 4 ng gatpanapon hanggang na pong alas 7 ng bengi. Yung pong kaya katamong concert, may yaliwala po ng performances
Akitala po, Artisan Tarita, ang popureng local artista, mukining CLTV 36, Andy Pangan, Awit Garcia, and many more. Yan, kanin pong bisang mag-donate para kuwayo po rin ang detalye. Ayan, ay ini po yung bank account na ning CLTV 36 Lingap Foundation Incorporated. Basan ko po rin numero, 0057-5021-8938. Yan po yung bank account keng BDO ning CLTV 36 Lingap Foundation Incorporated. At malyari ko yan naman pong maus, kareni pong numero nga reni, bang makipag-coordinate kanin kaya katamong talasuyo, dong baka nano kayo, makapamye donasyon. 0998-587-8224, 0918-854-2768, 0918-854-2154, ang popong 0918-854-2160. Apin po rin ng mga regular balitang ikuwaning CLTV 36 at kambera po ning mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po, kaya kayong talasuyo, Justin Dizon, ini po yung balen at balita, ikami po yung CLTV 36, ating pusong bakabalen.